Nagpapatuloy ang sinasagawang voter registration ng Commission on Elections o COMELEC bilang paghahanda sa barangay at SK election sa Nobyembre. Napansin ng CSN sa COMELEC Naga na mangilan-ngilan lang ang nagtutungo sa tanggapan para magparehistro, transfer voter address at iba pa. Magtatagal ang voter registration hanggang sa Mayo kaya inaasahan ng poll body na dadagsa ang mga last-minute voter registrants sa mga huling linggo ng voter registration. Kaugnay na mangyayaring halalan sa Desyembre, handa na rin umano dyan ang COMELEC. Na po ang date natin ng election for BSKE, which is November 2. Kaya po yun na ang aming nagpe-prepare na kami sa upcoming barangay SK election. Ang ano natin ngayon nga yung preliminary activity, ito lang pong voter registration na nagsimula po noong October 20 hanggang May 18. Hinihintay na lang din ng COMELEC ang guidelines para sa mangyayaring halalan sa barangay. Hindi tulad ng national elections na automated, mano-mano ang proseso ng halalan sa barangay na ang huli ay nitong 2023. Binigyang diin ng COMELEC ang kahalagahan ng papel ng mga mahahalal na barangay at SK officials bilang isa sa pundasyon ng Administrative Division at Basic Political Unit ng bansa. Siyempre ang purpose naman talaga po elect natin ng mga officials natin, elected officials para continuity ng ating gobyerno, serbisyo ng gobyerno at siyempre serbisyo para sa tao. Chris Novello, CSN.